Kaspaset ti selebrasyon ti panagkasangay ni Senator Amy Marcos iti karay iti atawen. Indolwan na tinagbalin a distribusyon ti educational assistance babaen ti makabasa program iti Melda Cultural Center iti siyudad ti Batak ken iti Ilocos Norte Centennial Arena iti siyudad ti Lawag. Agarup 2,000 nga estudyante iti siyudad ti Batak tinagbalin a recipients ken 1,067 nga estudyante tinaipayanmet iti Ilocos Norte Centennial Arena. Agpapada 5,000 pesos ti inawat ti tunggal maysa nga estudyante manipod kari tinagduduma nga ili ken dua syudad iti Ilocos Norte. Napalosmet ti panagyaman dagiti estudyante ken nagpapaadal tinaawat da at tulong finansyal. Adi nga na tinagan? Jasmine, sir. Magbasbasaman. And you, sir? Ano ti course? BSHMCM, sir. Ano ti makunam dito awaten yung ipaay ni Senator Amy? Dakkan nga tulong para kanya, sir. Ang lalo ta pinag-tuition mo, sir. So ano't pangaramatam dito? Pag-tuition ko, sir. Inayon ko't allowance ko, sir. Sabi ko mata makatulong kanya dahil ti inalal daw nga pinag-travel na mapanjay school. Kaya dagiti gamit da nga mabalid da nga gatang nga mausar. Tiwis ko lang ken ka Madam Amy. Ket sabi ko mata madan ka iti kiret ken piksang magnanayon, good health and sabi tuloy mo dito nga programang para kadagiti agtutubo iti pagilyan tayo. Again, Madam Amy, happy birthday and wish you good luck for everyone. Thank you. Siak no kwan ni Jasper Tomas Apo. From Barangay 6CB Madiladig po. Bachelor of Secondary Education po. From MMSU po. Itikas lang makunan ka rito na ipapahay ni Senator Amy kada kayo nga agbasbas. Honestly, Abuket, syakit may sanak lang nga representative ka DJ kasinsin ko ngemti makunak ka dito nga program ni Madam Amy ket dakkel atulong daytoy aglalo kadagiti padak nga agbasbasa apo ken dakkel nga supusup daytoy aglalo kadagiti na didigra idikwatay Typhoon Igay po. Tilaing makunak ma'am ket itultuloy mo kumaiti agtukti tumulong kadagiti pa dami nga hanlaing nga kadagiti pa dami nga agtutubo no diket di iti amin nga citizen ditoy komunidad tayo apo. Happy birthday ma'am. Alam naman natin na napakahirap ng dinanas natin at nangako ako natutulungan na makabasa, makaadal latta kahit papano. Kasi alam naman natin, nagpapanik ang Ilocano kapag walang panmatrikula. Tinamaan tayo, unang-una, ng EGAY. Ang grabe nung tama ng EGAY sa lahat ng pamilya natin, sa lahat ng bukid. Ang problema, ang sabi sa akin, nako, walang pang-matrikula, walang pang-eskwela, walang pamplete, walang pang-libro, walang pang-gadgets. So, eto nga, nagulat naman ako, akala ko, kasya na yung 1,000 na educational assistance. Ang problema, ang dami-daming nag-apply kasi nasalanta lahat ng bukid natin, ang pananim natin, nasira ang mga bangka, wala talagang tinira pati mga bahay. Ang problema pa, nagulat ako sa itsura ni Gob dahil si Gob Mat biglang pumayat. Paano? Sa loob ng 2.5 linggo, nakalimang bagyo tayo. Naalala po ninyo yung 5 bagyo, yung Egay, Falcon, ano nga ba yun? Guring, Hana, Ineng. Sunod-sunod, akala ko uubusin na yung alphabet. Kaya, eto nga, hindi ko akalain na ganito kadami ang estudyante. Pero, asahan ninyo, inot-inot, agan-anos basit, matatapos natin ang mga remaining 7,700 na nangangailangan. Sa gabing ito, at 5,000 pesos
para sa 1,067 students. Kayo muna ang first batch, okay? Gagem tinasao a programa ket tap no matulungan ti panagbasa dagiti estudyante iti kolehiyo ng runa kariti agkurkurang iti pagadalda. Daytoyan ti may kadwa abansada a panagipunong ti senador iti educational support program kadagiti estudyante nga agbasbasa iti kolehiyo kalpasan ti idadalapos dagiti nagsasaruno a bagyo a di malapos ditoy Ilocos Norte. Kabayatan na mga ka-JCQ, dito'y pa'y anang isayang Katibudal Fight Birthday Celebration, iti siyudad ti Batak, Lawag. Iti Lawag City Commercial Complex, muna anakantaan ni Senator Amy Marcos, iti birthday song, kadwana, dagiti senior citizens, nga agkasangay pa'y itaabulan ti Nobyembre. Everybody, let's sing! Indalwan met ti senadora, dagiti barangay officials, ken local officials, dagiti senior citizens, ken dagiti umili, iti naisayangkat a budal fight, ana isagana, iti abagata na paset, Tilawag City Commercial Complex. Saan met ang mailadawan iti ragsak ken yaman ni Senator Amy Marcos, iti impakita nga ayat ken pateg, dagiti umili ken kuana, kabayatan ti umay namanen, dito'y Ilocos Norte. Overwhelming happy birthday, Carlina. Thank you, Ken. Happy birthday, Met, sa aking mga co-celebrants ngayong Nobyembre. Na imbang narating, kada kayo amin, ay manak, nakakanda kayo, dito'y Lawag. At higit sa lahat, sa palengke, andyan lahat ng tao sa ating night market, sa Katantayok. Higit sa lahat, happy po ako natapos rin at nakaraos ng barangay election. Kaya sa lahat ng mga bagong kapitan, ayan, at sa mga bagong kapitan, ayoko na magsalita, laki ng hirap natin sa inyong lahat. Pero andito na, sa wakas manalo naman, at isang tabi na ang away, itabi na lahat ng gulo. Tapos na ang eleksyon, magtrabaho na po tayo. Ayan, so... Para ti JCQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.